Hi guys, good morning. So ayan po mga mix, today's episode, pag-usapan natin yung skincare tutorial. So speaking of skincare tutorial guys, that is a very important po sa skin natin na dapat pangalagaan para manatiling kinis, malinis at saka iwas pimple po guys. So gawin natin tong kumbaga daily habit or routine po guys para mapanatiling maganda yung skin. So guys, bago po tayo magsimula, I have one reminder po pala sa mga taong may allergies, may mga hindi hiyang. So guys, as you can feel at you can see na hindi kayo pwede sa mga ganitong routine, sa mga ganitong habit. So guys, wag niyo na pong ipatuloy yung routine na ito kasi para iwas po yung skin irritation, para hindi po masira yung skin niyo. So paalala lang po sa mga nagbabalak na gumagamit nito. So, yun lang po. So guys, before anything else, allow me to introduce to you our product na gagamitin natin sa ating skincare tutorial today. So, number one, Miracle Healing Clay. So, I'm using this Miracle Clay. So, as you can see in your screen, this clay. And guys, kung anong meron ka na clay, kahit anong brand or kahit ano dyan, pwede na po yun. As long as kung anong meron ka, so anong compatible sa'yo. Then, number 2, cream or moisturizer. So, I'm using this Nivea cream. Then, guys, kung anong meron nga din kayo dyan na cream or moisturizer, so pwede na din po yun. So, nasa inyo na po yun, guys. Next, empty cups. So, yung empty cups na to guys, dito natin imimix yung clay at saka yung water para dito natin pour dissolve. So, number 3, measuring spoon or teaspoon para ma-measure natin yung the same amount ng clay at saka yung water. So, I'm using this. Next, Cetaphil cleanser. So, guys, hindi naman compulsory na Cetaphil yung gagamitin nyo or anong cleanser kayo meron kayo as long as kung anong compatible sa inyo. Then, pwede naman kayong gumamit ng sabon. Basta kung anong cleanser lang na meron kayo, so you can use that. Hindi naman compulsory na ito yung gagamitin nyo. Anyway, guys, yung originally na ginagamit ko talaga ay sabon lang. So, binigyan kasi ako ng kasama ko ng Cetaphil. So before guys, swapting ko pala sa sa regalo na sa akin. So ito po yung ginagamit ko ngayon guys. The next one is cup of water. So kailangan natin water guys para doon natin i-dissolve yung clay. The next one guys is towel. So kailangan din natin ng towel guys para i-keep dry yung skin natin bago tayo magsimula. So kailangan natin may dry towel. So last, cellphone or alarm. So kailangan natin ng cellphone or alarm clock guys para isa-set mo kung kailan ka nag-start at saka kailan ka mag-i-end up. So yun po guys, yun po yung mga dapat gagamitin natin sa skincare tutorial natin. So ito na po yun guys. So yung una natin gagawin, hugasan muna natin yung mukha natin with cleanser or sabon rather. So assuming guys na naghilamos na ako tapos ginamitan ko na nito. So after nun guys, keep na dry yung skin mo. So i-dry mo lang siya bago ka magsimula maglagay ng clay. So number 2 guys, simulan na natin yung paglagay ng clay.
So using this empty cup, so lalagyan natin ng clay. So kuha ko ng isang teaspoon ng clay. This one, so ilagay ko dito. After nun, maglagay tayo ng water. So the same amount of water, guys. Guys, hindi naman compulsory na the same amount yung water. Kung gusto nyo na more sticky, so adjust nyo na po yung water. Kung gusto na more basa-basa ng konti, so adjust nyo na yung water. So sa inyo na po yan, guys. Pero para sa akin, yung neutral. Neutral yung basa at saka yung sticky na. Yung kadalasan na ginagamit. So ito na po, guys. So, haluin mo lang siya ng maayos. Ni-mix mo lang siya ng maayos. Make sure, guys, na ma-dissolve siya ng maayos para iwas yung may mga molecules pa na buo-buo na. Pero po, guys, tunaw na, dissolve na po siya, guys. So, as you can see na, ano na siya. Tunaw na po siya. So, po, guys, ilagay na po natin siya sa mukha natin. So, ano yung gagamitin natin na palagay? So, using your palm, guys. So, ganun mo lang. So, ipahid mo lang sa mukha mo. Like, ganyan. So, guys, paalala lang po pala kung maglalagay kayo ng clay sa mukha nyo. Iwasan yung mapunta sa mata nyo, sa baba, sa ilong, kasi baka ma-irritate kayo. So yan po, guys, nilagay ko na po siya. Make sure, guys, na cover po lahat yung ilagay nyo sa mukha nyo. Make sure malagyan lahat. My face. So, guys, anyway, guys, itong clay na to, guys, is organic. So don't worry, guys, hindi naman ito irritate sa mukha niyo kasi organic naman po. So it's safe na gamitin, guys, kasi matagal-tagal ko na din itong ginagamit for 1 year na ata siguro. So ganun, parang may tiwala na rin ako sa clay na ito, guys. So kung anong merong clay kayo dyan, pwede na po yan as long as safe, as long as nasubukan nyo na yung resulta, kita nyo na. So, nasa inyo na po yun, guys. Kasi kanya-kanya naman tayo na ano. So, yun po, guys. Malapit na po siya. So yan po, guys, natapos na nga natin nilagay yung clay sa mukha ko. So yan po, guys. So yung next na step na gagawin natin is timer. So mag-set ka ng timer. It's up to you, guys, kung yung gaano siya katagal. So may 20 minutes, may 30, 40, and 15. Mga ganun, guys. Nasa inyo po kung anong gusto nyo. Basta nandun lang yun. Mga 15 to 40. So, I'm setting 30 minutes. So, 30 minutes pa lang siya na hintayin, guys, bago mo siya banlawan. So, just wait for 30 minutes. A few moments later. So, ayan po, guys. Nabanlawan ko na po siya. So, kailangan na natin ipa-dry. So, using this towel, so kailangan na po i-dry. Maayos, guys, yung mukha natin. Nabanlawan na nga siya. Okay. So, ano po, guys. Finally, last steps na gagawin natin, guys, is using this Nivea or cream, so moisturizer. So, lalagyan na po natin yan siya ng cream.
pahid mo lang siya konti. Ganun. Alam nyo ba guys na yung best time na gagawin ko yung routine mo is during at night. Kasi nga daw kung gabi daw guys is ma-relax yung skin mo. So diba before ka matulog mag-routine ka muna yung skincare mo. So ito yung gagawin mo guys during at night daw para ma-relax yung mo, skin mo. Hindi na maano. So yun po guys, the best thing daw na mag-apply saka mag-ano ng skincare during at night. So massage mo lang siya ng gentle, not harsh. Baka maano yung mukha ng pula-pula. Kailangan mo lang i-massage lang ng maayos. So make sure na lahat ng parte ng mukha mo malagyan mo ng ng ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Ang buhay ko'y nag-iba, kumaan talaga. Ganito pala pag nagmamahal, sinta. Wala man sa'yo ang lahat, ang mundo ko